Hi, this name is Euhay. Welcome po kayo sa aking channel. Welcome rin po kayo sa aking Preach from Home program. At narito po tayo sa ating pong serye ng ating pag-aaral dito po sa Acts of the Apostles. At narito na po tayo sa chapter 13. Na kung saan, ito ay tumatala kayo doon po sa first missionary journey na po sa so Pablo kasama po si Barnabas. At ito ay bibigyan natin ng title, The Chosen Instrument to Proclaim Jesus' Name to the Gentiles. Maganda po ang video ito at sana po magsama-sama tayong panoorin. The video will start after a short intro. Magandang gabi mga kapatid muli tayo mag-aaral ng banal na uh, Sa ngayon ay narito na po tayo sa ating tinatalunton na serye ng ating pag-aaral dito po sa Act of the Apostles at narito na po tayo sa chapter 13 at ganito po ang ating mababasa. Now in the church of Antioch there were prophets and teachers Barnabas, Simeon called Niger, Lucius of Cyrene, Sire, uh, Manaen who had been brought up with uh, Herod the Tetrarch and Saul. So, pampansinin po natin uh, dito po sa Antokya na no, ng uh, Syria ay merong church. At dito sa church na ito, meron silang mga prophets and teachers. Tandaan po natin, madalas natin narinig ang mga prophets ay naandun lang sa Old Testament. Meron rin po sa New Testament. Now, dito po sa Church of Antioch ay mayroong mga propeta at mga teachers. At dito ay binanggit yung kanilang mga pangalan, si Barnabas, si Simeon, si Lucius, si Manaen at si Saul. So, sila ay uh, member o sila yung mga nangunguna doon po sa church na na located dun sa Antioch of Syria. At kung titignan po natin yung mapa, no? hiramin po natin yung mapa ng First Missionary Journey. So pagka ito naman po ang natin ay yung First Missionary Journey ni Apostol Pablo at ni Barnabas. At ganito po yung ating makikita dito po sa ating illustration. No? Kita niyo po yung red na ganyang kamay. No? Makita na nakaturo sa Antokya ng Syria at doon nga ay merong church na lo, uh, located doon no Meron church sa Jerusalem yung sa bandang baba nito ng mapa pero hindi ko nakikita natin dito sa mapa doon sa church ng Jerusalem na andun po yung labing apostol at dito naman sa church of at Antioch na no? si Barnabas si Saul at iba pa no? ng mga propeta at mga guro na so, sa New Testament meron rin po mga propeta at mga guro. At hindi lang pa ito sa Old Testament. Katunayan si Philip po may mga anak ng propetisa na mga lady prophets po. na si Philip, na meron siyang mga anak na uh, nagsisipangaral din sa ano? sapagkat sila ay mga propetisa. So, tuloy lang natin ang pagbasa. No? at dito sa verse 2 ay ganito ating mababasa. While they were worshiping the Lord and fasting, the Holy Spirit said, "Set aside for me Barnabas and Saul for the work which I have called them." So after they had fasted and prayed, they placed their hands on them and sent them off. So abang sila ay uh, sumasamba sa Diyos at sila ay uh, nag-aayuno o nagpa-fasting mismo yung Espiritu Santo ang kumausap sa kanila na ibukod si Barnabas at si Saul sapagkat sila ay merong ano special na gagawin para sa gawain ng Panginoon. Sabi niya, "Set aside for me Barnabas and Saul so for the work to which I have called them." So tinawag ni uh, uh, ng Espiritu Santo si Saul at si Barnabas sapagkat Uh, may ipagagawa siya sa mga ito. At ito nga, yung alam natin na uh, uh, tinatawag ng mga Bible scholars na first missionary journey na ni Apostol Pablo, kasama niya si Barnabas. Meron po siyang mga journeys. At ito ay yung sa Acts 13, ito po yung matutunghayan natin. Actually, Acts 13 and 14, matutunghayan natin dito yung first, uh, uh, First missionary journey, ni apostle Pablo. So, Science of verse 2: While they were worshipping and uh, the Lord and fasting, the Holy Spirit said, Set aside for me, Barnabas and Saul, for the work which I have called them. So, after they had fasted and prayed, they placed their hands on them and sent them off. So, bakit, bakit kailangan isugu sila doon sa mundo ng mga hintil. not the Gentile world. Sapagat yun talaga ang misyon na binibigay ng ating Panginoong sa so Kristo kay Apostol Pablo. At yan yung mabasa natin dito po sa Acts chapter 9 verse 15. Ang tatandaan nyo, hesitant pa nga si Ananias na lumapit kay Pablo. Sapagat alam niya na si Pablo ito o si Saulo ay uh, ng mga ano mga alagad ng ating Panginoong Kristo. Pero sinabihan siya ng ating Panginoong Kristo, pumunta ka tapakat una niya nang nakita sa vision na pupunta kay No at uh, ganito ang sinabi ng ating pa sa Cristo kay Ananias uh, sa Acts chapter 9 verse 15 and I bidap ko ang aking babasahin ang sabi po ay ganito But the Lord said to Ananias Go this man is my chosen instrument to proclaim the name to the Gentiles Ibig sabihin, yung name ng ating Panginoon sa so Kristo, yung, gen, yung uh, gospel ay ipoproclaim niya sa mga Gentiles. At ang magiging instrumento ng ating Panginoon sa so Kristo ay si Apostol Saulo o si Apostol Pablo. Muli natin basahin. But the Lord said to Ananias, Go, this man is my chosen instrument to proclaim my name to the Gentiles and the kings and to the people of Israel. So, yun na nga no? Dito sa Acts 13 sinimulan na nga yung pagsusugo kay Apostol Pablo na kasama si Barnabas upang pumunta doon sa mga Gentile worlds para sa ganon ay ano ay mapangaralan nila ang mga hintil So, sa so Acts chapter 13 verse 4 to 5 ganito po ating mabasa The two of them, sino Barnabas and Saul. The two of them sent on their way By the Holy Spirit, when, uh, went down to Seleucia and sailed from there to Cyprus, the Cyprus Island. When they arrived at Salamis, they proclaimed the word of God in the Jewish synagogues. John was with them as their helper. Si John po si John Mark. No? Sumama rin kay Apostol Pablo at kay uh, Barnabas dito sa journey na ito. So, makita natin, no? Oh, Napahigba ko, po, sorry po, no? Uh, dito po sa mapa makikita natin no? from Antioch, tapos pumunta sila sa Syria at yung arpo, o oh, yung kamay po na kulay pula ay nakaturo na sa Salamis, no? Sa Cyprus Island. At dito pag uh, daong nila sa Salamis ay ano, O Salamis ay uh, nagproclaim sila ng salita ng dios, Now, they proclaim the word of God. So, uh, yan po yung uh, narating na nila. No? Mula doon sa Antopia, no? na, na doon yung church, nagbagtas sila sa, ano, sa Seleucia. As mula sa Seleucia, ay uh, tumawid dagat sila papunta sa island ng Cyprus at nakarating sila, sila sa Salamis. At doon sa Salamis ay pinaklaim nila yung word of God. At dito sa verse 6, and 7, ganito po ang ating mababasa. They traveled through the world, the whole island, until they came, or they came to Papus. There they met a Jewish sorcerer and false prophet named Bar who was an attendant of the proconsul Serio Paulus. The proconsul, an intelligent man, sent for Barnabas and Saul because he wanted to hear the word of God. So they were proclaiming the word of God, and this proconsul, uh, an intelligent man, want to hear what they were preaching. Ah, uh, they were proclaiming, and that is the word of God. So interesado si proconsul na na mapakinggan yung salita ng Diyos at tingnan muli natin mga papa, kung saan lang na sila nakarating no? so nasaturate po nila yung cool island of Cyprus No mula doon sa Salamis pagdaon nila sa Salamis sa so, uh, island of Cyprus eh nakarating sila sa Papos at doon nga sa Papos ay merong proconsul doon na interesado na mapakinggan yung salita ng Diyos sapagkat mula pa sa Salamis eh No, sinaturate niya yung buong island at ang kanilang i-proclaim yung word of God kaya interesado rin mapakinggan ng proconsul itong word of God. Pero siyempre, may mga tutol dito. Siyempre. Uh, at dito nga ay si Elemas ang sabi po doon sa uh, chapter 13 verse 8 to 10 ang ating ibabasayan ang sabi po ng banalang usulatan ay ganito. But Elemas the sorcerer, for that is what uh, his name uh, means, no? Elemas, ibig sabihin, sorcerer. No? Kaya tinawag siyang uh, Elemas. No? Siya ay sorcerer. No? But Elemas, the sorcerer, for that is what his name means, opposed them and tried to turn the proconsul from the faith. So, pinipigilan niya yung proconsul na uh, sumampalataya, no? Ma mapakinggan yung salita ng Diyos at uh, makapaniwala. No, uh, so sa verse 9, ang sabi ay ganito, Then Saul, who was also called Paul. yeah, binanggit na yung salitang Paul. At, at sa sunod-sunod na yan, pu uh, puro Paul na ang magiging banggit kay Apostol uh, Pablo. Na? Siya ay Saul at naging Paul. okay? Then Saul, was uh, who was also called Paul, filled with the Holy Spirit. Alam na natin ang ibig sabihin ng filled with the Holy Spirit. Meron siyang uh, gagawin dito na Uh, para magawa niya no ay ma dapat siya ay magfill with the holy spirit at ito ay para salsalain niya si Elemas at ang sabi ay ganito muli natin basahin mula sa chapter uh, verse 8 9 to 10 ganito po atin mabasa but Elemas the sorcerer for well, that is what his name means opposed them and tried to turn the proconsul from the faith then Saul who was also called Paul filled with the Holy Spirit, looked straight at Elemas and said, You are a child of the devil and an enemy of everything that is right. You are full of all kinds of deceit and trickery. Trickery. Will you never stop perverting the right ways of the Lord? Sabi ni Apostle Pablo, hindi ka ba titigil na baloktotin yung tuwing tuwid na daan ng Panginoon? Ha? Uh, kaya na hinatulan ni Apostol Pablo itong si Elemas. At yun, basa natin dito po sa verse 11 to 12. Ganito po ating mababasa. Now the hand of the Lord is against you. You are going to be blind for a time, not even able to see the light of the sun. Immediately, mist and darkness came over him, and he groped about, seeking someone to lead him by the hand. When the proconsul saw that had happened, he believed for he was amazed at the teaching about the Lord. So, nung mapansin, nung maobserbahan, ano, nung ma-witness nitong proconsul yung ginawa ni Pablo, at syempre yung napakinggan niyang ng Diyos, siya po ay ano, ay naniwala. Muli natin babasahin sa verse 12. Ang sabi, when the proconsul saw what had happened, he believed, for he was amazed at the teaching about the Lord. So, merong convert ngayon. na no? Dito sa Acts 13, nagkaroon ang sila ng convert at ang na-convert nila ay yung proconsul. At sa Acts 13, 13 to 15, ganito po naman po ang ating mabasa na no, magpapatuloy sila sa kanilang uh, journey at mula do sa papos ay lilipat na sila no katawid dagat na muli sila at ang kanilang tumbok ay papunta do sa south of galatia so muli na rin basahin ang sabi po ng banal na sulatan ay ganito from papos no yun yung last isle, uh, place doon sa island of cyprus na kanilang narating na kung saan ay na-convert ang proconsul ang sabi ay ganito From Pappos, Paul and his companions sailed to Perga in Pamphylia, where John left them to return to Jerusalem. Dito ay ano, ay uh, humina ang loob ni John. Ano? Uh, pagdating dun sa pagtawid dagat, eh, hindi na siya sumama sa pagpapatuloy ng kanilang uh, journey. Si uh, John ay umuwi na sa Jerusalem. Uh, muli natin basahin. Uh, from Papos, Paul and his companions sailed to Perga and Pamphylia where John left them to return to Jerusalem. From Perga, they went to uh, they went on to Pisidian Antioch. Uh, Antioch ng Pisidia. Okay? Ito ay nasa south of Galatia na po. Na? Uh, muli natin basahin. Ano? From Papus, Paul and his companions sailed to Pergia in Pamphylia, where John led them to return to Jerusalem. From Pergia, they went to, or they went on to Pisidian Antioch. On the Sabbath, they entered the synagogue and sat down. After the reading, or after the reading of the Law and the Prophets, the law of the Prophets, yung Old Testament Scriptures, okay? after the after reading the Old Testament scriptures, the leaders of the synagogue sent word to them, saying, "Brothers, if you have a word of exhortation for the people, please speak." So, pagdating nila doon sa Antioch of Pisidia, south of Galatia, pumasok sila sa ano? Sa sinagoga. At sa kanilang pagpasok sa sinagoga, after na mabasa yung scripture, after mabasa yung law and the prophets, ay nahilingan sila na ano bumahagi ng uh, uh, salita, no? mga pangangaral, uh, para sila ay kanilang mapakinggan. Ang sabi, brothers, if you have a word of exhortation na ay uh, magsalita kayo, at yun nga ay sinimulan ni Apostol Pablo yung pangaral ng Ebanghelyo. Sinimulan ni Apostol Pablo yung pro, uh, to proclaim the word of God. At mapapansin niyo ninyo dito, sinimulan niya sa history na kung saan ay pinili ng Diyos ang bansang Israel. Na, na sila ay pinaunlad pero palad sila po ay naging alipin sa Egyptyo at dito ay pinalaya sila. At ganito po ang ating mga basa. Pero tignan po na natin muna yung mapa. Ano po. At dito sa mapa, makikita po natin, uh, mula doon sa Seleucia, pumunta po sila sa Island of Cyprus. Pagdating sa Papos, tumawid sila sa Pergia. At sila ay nagbagtas papunta doon sa Antokya ng, ano, ng Pisidia mula doon sa ano sa south of Galatia. Tama, so, uh, basahin natin yung 16 and 18. Ganito po ating mababasa. Standing up, Paul motioned with his hand and said. So, uh, kumaway-kaway siya no, para makapuha siya ng attention at sinimulan niya na yung kanyang pagsasalita. So, ito yung kanyang introduction doon sa kanyang uh, pagproclaim -pro ng Word of God. Ganito po ang ating mababasa. Fellow Israelites, And you Gentiles who worship God, listen to me. Na yung God pire eh, yung uh, Gentiles. na so ay na address niya ito sa mga Israelita at sa mga Hintil, o sa mga Hudyo at sa mga Hintil. Na muli natin masayen, pero Israelites and you Gentiles who worship God, listen to me. The God of the people of Israel chose our ancestors. Uh, sa inyong mga ancestor, Abraham, Isaac, and and Jacob. At yung labing dalawak ang kanyang Jacob ay tinuturing nila ang mga ancestors. Okay? The God of the people of Israel chose our ancestors. He made the people prosper during their stay in Egypt. With mighty power, He led them out of the country. Na, pinalabas sila sa sa Egypt. Bakit? Eh, masyado silang pinahihirapan dun eh. Pinalaya sila sa panguna ni Moses. Okay? The God of the people of Israel chose our ancestors. He made them uh, people uh, the people prosper during their stay in Egypt. With mighty power, he led them out of the country. For about 40 years, he endured their conduct in the wilderness. Uh, sa so verse 19 to 20, ganito ang pagpapatuloy na pangaral ni Apostle Pablo. And he overthrew seven nations in Canaan, giving their land to his people as their inheritance. So, sinimulan na niya yung pagpapamana ng Canaan, no? na isa sa mga ipinangako ng Diyos kay Abraham. Okay, sa so verse 20, ganito ko ang ating mabasa. All this took about 450 years after this. God gave them judges uh, until the time of Samuel the prophet. So, pagkatapos nun, no, ano, na mapalaya na sila uh, sa bansa ng Egyptyo, ay uh, pinangunahan, of course, pinangunahan sila ni Moses at dito ay binigyan sila ng mga judges. Uh, at uh, ang hanggang do sa uh, panahon ni, no, ni Samuel na propeta. Okay, sa so 21, ganito po ang ating mababasa. Then the people ask for a king. No? So, umihiling sila ng king. E eh, samantalang ang Diyos na nga ang kanya lang king sa pagkasi ang Diyos ang, na, ano, ang nagpalaya sa kanila mula sa pagsasakop ng kaharian na ano na No, inalis sila sa ilalim ng pamumuno ng uh, hari ng Ehipsyo. Ngayon, sila ay nasa pamumuno na ng Diyos, pero sila ay humihiling pa ng ano ng hari nila. No? So, parang ni-reject nila 'yung pagiging hari ng Diyos, no? so verse 21, ganito atin mabasa, then the people asked for a king, and he gave them Saul, son of Kish, of the tribe of Benjamin who ruled 40 years. So 40 years na ano na namuno si uh, si Saul, no, si King Saul sa bansang Israel. Okay, uh, verse 22 ganito mo mabasa after removing Saul, no, after 40 years eh inalis niya si Saulo at siyempre meron siyang inilagay na bagong hari at ito nga si David. After removing Saul, He made uh, David the king. God testified concerning him, I have found David son of Jesse, a man after my own heart, he will do everything I want him to do. So, after Saul, so, ilagay niya si David, at ang Diyos ay may buong pagtitiwala kay David, na gagawin niya ang buong kalooban ng Diyos. At dito nga kay David, dito na ipinangako ang hari na ahalili sa kanya in the future. At ito nga ang ating Panginoon sa Kristo. At ito ay haring tagapagligtas, the Savior King. At sabi ay ganito sa so 23, From this month's descendants, God had brought to Israel the Savior Jesus. As He promise. So may pangako eh si uh, ang Diyos kay Haring David at ibabasa natin doon sa 2 Samuel 7 uh, 11 to 13, no? Hindi na po natin mabibigyan ng uh, oras dito yung pagbabasa, no? Pero yun ay may kinalaman doon sa pangako ng Diyos kay Haring David na mula sa kanyang tiyan ay may susupol, susulpot na binhi na bibigyan niya ng kaharian at ito'y magtatayo ng bahay para sa eh, kay David. So, yun po yung second uh, Psalm uh, 7, 11 to 13. So, ito na nga po, as he promised, no, ay pinupulfill na ng Diyos ang promise na ito kay David sa pamagitan ni, no, ni Jesus ang ating Panginoong sa Kristo. sabi po doon, muli sa 23 ay ganito, From this man's descendants, God has brought to Israel the Savior, Jesus, as He promised. Before the coming of Jesus, John preached repentance and baptism to all the people of Israel. O, alam naman po ninyo yung history. No? Alam niyo po yung nangyari in the past. No? Bago tumating si Jesus, ang nangunang nangangaral tungkol sa kaharian ng Diyos Sabi niya, repent and be baptized for the kingdom of God is at hand Yan po ay si Jesus John Pero si John, napagkama lang siya yung iniintay nilang Kristo Eh si John mismo nang sabi, hindi ako yun At yun nga, dito ay binanggit sa pagkukwento nino ni Pablo o ni Pablo nitong uh, when he was proclaiming the word of God and sabi ay ganito na sa so verse 24 before the coming of Jesus John preached repentance and baptism to all the people of Israel as John was completing his work he said who do you suppose I am? I am not the one you are looking for no? Di diba, kung natatandaan niyo sa loan, sabi siya na nga siguro ang Kristo. Pero sabi ni ni John, hindi ako ang Kristo. Dito ang sinasabi niya, I am not the one who, whom you are looking for. No, hindi ako yun. Hindi ako yung iniintay ninyo. Okay, yes, muli natin basahin. As John was completing his work, he said, Who do you suppose I am? I am not the one you are looking for. But there is one coming after me whose sandals I am not worthy to untie. At yun nga sa ang ating Panginoong Jesus. So, 26, ang sabi ay to Fellow children of Abraham and you, God-fearing Gentiles, it is to us that this message of salvation has been sent. Kung natatandaan niyo si Cornelius, na no, pinakaong ng uh, anghel si Pedro ano ang purpose ni Pedro para pumunta kay Cornelius ano ang kanyang mensahe sinabi ayano para mapakinggan ang mensahe ng kaligtasan at dito ito rin yung ipinabahagi ni Apostol Pablo sa mga ito ha ibinabahagi niya yung message of salvation. Muli natin basahin fellow children of uh, Abraham and you God-fearing Gentiles, it is to us that this matrix of salvation has been sent. The people of Jerusalem and their rulers did not recognize Jesus. Oh, hindi nila nakilala si Jesus nung dumating. Intay sila ng intay sa pag the coming of Christ, pero nang dumating na si Jesus, hindi sila hindi siya na recognize na siya na nga yung iniintay nilang Kristo. The people of Jerusalem and the rulers did not recognize Jesus yet in condemning him. No, yung pagkukondena sa ating Panso Kristo, they fulfilled the words of the prophets that are read every Sabbath. So, dahil sa hindi nila kilala, eh pinatay nila. Pero nung pinatay nila, yun ay ano, fulfillment ng mga salita ng mga propeta. Na? So, doon sa kanilang pagpatay sa ating sa Kristo, eh hindi sila nagtagumpay, kundi ang Diyos pa rin ang nagtagumpay sapagat yung kanilang ginawa sa ating sa Kristo, yun na nga yung katuparan ng mga salita ng mga propeta leba diba, Pagdating ng Kristo, siya ay mamamatay, ililibing at mabubuhay according to the scripture, according to the prophets. At yun nga yun nangyari sa ating Panginoong Jesus. Therefore, kung yun ay nangyari sa ating Panginoong Jesus, siya na nga ang Kristo. Pero hindi nila nakilala. So, sa so 28, ganito ang ating mabasa to so 29, Though they found no proper ground for him, for a death sentence they asked Pilate to have him executed no wala naman sila makitang ebidensya na sapat para hatulan siya ng kamatayan pero yun yung hiniling nila kay Pilato na siya ay ipako sa cross na no? uh, natupad yung mga sinasabi ng mga propeta verse 29 ganito ating mabasa when they had carried out all that was written about him, ah, nung nag, na, na fulfill nila, na nagawa na nila yung mga bagay na isinulat na doon sa Old Testament tungkol sa kanya, eh, ibinaba na siya doon sa cross, at siya ay inilibig. So, when they had carried out all that was written about him, they took him down from the cross and laid him in a tomb. No, but sa verse 30, ganito atin mabasa, but God raised him from the dead. And from uh, for many days he was seen by those who had traveled with him from Galilee to Jerusalem. They are now his witnesses to our people. So makikita natin dito sa pagpo-proclaim ng mga apostol ni Aposto Pablo at ni Barnabas na no, ng Word of God pareho rin no, kung ano yung pinasimulang ipangaral sa Acts 2 patuloy na kanilang ipinangaral at sa tuwing ipangaral nila na si Jesus ang Kristo ang anak ng Diyos na buhay hindi pwedeng hindi babangitin na siya ay namatay na siya ay inilibing at siya ay muling nabuhay. Bakit? Alam na natin ang, ang, ang dahilan, ano? Sapagat ito yung patunay na siya na ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. At yun ay nasabi na, na ng ating Panginoon Kristo matapos siya ay mabuhay na magmuli doon sa Luke chapter 24 verse 44 at patuloy. So, mapapansin po natin, ito yung kanilang ipinangaral. So, sinimulan ni Apostle Pablo yung kanyang pangaral sa history na kung saan ay pinalaya niya sino? Uh, si ang mga Israelita sa pangunan ni Moses binigyan sila ng mga hukom binigyan sila ng mga hari at mula sa kay Haring David ay ano may pangako siya na susulpot na hari na no, kay David at ito na nga ang ating mga May susulpot na Kristo na na magahari sa kanila at ito na nga ang ating panso Kristo. At ang patunay na siya na nga, itong Jesus na nga, ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay, na ipinangako ng Diyos kay Haring David, ito ay dadaan sa kamatayan, pagkalibing, at muling pagkabuhay. Sa so, verse 32, ganito atin mababasa. We tell you the good news. Ang mabuting balita. Ano yon? We tell you the good news what God promised our ancestors. So, yung mga ipinangako doon sa uh, mga magulang, ito na nga yung ano, katuparan. No? What God had promised our ancestors, He had fulfilled for us the children by raising up Jesus na ano yung mga pangako kay Abraham ang pangako ano the blessings of all nations na ano isa sa ng Kristo di ba kay David ipinangako na magkakaroon ng everlasting kingdom na ang everlasting kingdom ay pangungunahan ng Kristo na siyang magtatayo ng bahay ng Panginoon sa 2 Samuel chapter 7 11 to 13 na no? at ang katuparan niyan ay ano dahil nga nagbigay ng senyales ang mga propeta na ang Kristong darating ay magsasaper, mamamatay, ililibing at muli mabubuhay, ay naganap nga sa ating Panginoong Heso Kristo. Kaya nga sabi, we tell you the good news, what God promised our ancestor, He had fulfilled for us the children by raising up Jesus. When Jesus was raised, Then, na-fulfill na nga. Ah, eto na nga ang Kristo na ating iniintay na mag-bless ng, up ng, ng, ng uh, all nations at mag-ahari magpakailanman. Na? So, yun yung natupad. Na, muli natin basahin, We tell you the good news, what God had promised our ancestor, He had fulfilled for us, the children, by raising up Jesus, as it is written in the second psalm, You are my son, today I have become your father. So, binanggit lang ni Apostle Pablo yung second son, second son, ikalawang awit. No? At bumanggit siya ng ilang kataga na binanggit do sa awit na yun. Na Sabi, you are my son, today I have become your father. Pero ang kahulugan po nung second son, no? na bagamat tulung tulungan ng mga leaders ng mga ng uh, mga leaders ng mundong ito. No? Nagsama-sama sila, nag-conspire sila para mapigilan ang plano ng Diyos na iluklok ang kanyang anak. Ito ay hindi masasagkaan at sinisiguro ng Diyos na tunay ngang luluklok ang kanyang anak sa kanyang luklukan. So, yung second psalm ay para ng ano? Ng pangako ng Diyos. Na ano? Na talagang ang ating Panginoong Jesus, siya na nga ang Kristo, siya na nga ang Hari, na mag-ahari magpakailanman. Okay? So, yun yung mga good news na ipinangangaral you know, ng uh, mga apostol, katulad ni Apostol Pablo. no Dito sa kanya nga, pangaral dito sa Acts 13. So, Sasalatete po sa pagpapatuloy ng kanyang pangaral ganito po at ayong basa God raised him from the dead so that he will never be subject to decay. Oh, hindi na siya mag, hindi na siya mamamatay, hindi na siya mabubulok, natural magpapatuloy yung kanyang ano, pagkahari. Once he was proclaimed na siya ang hari, siya ay hari, magpapatuloy at siya ang hari magpakailanman sa ang kanyang kaharian ay mananatili magpakailanman. So, tuloy natin, ano? God raised him from the dead so that he will never be subject to decay. As God has said, I will give you the holy and sure blessings promised to David. Sure blessing promised to David. Yun yung ibibigay ano, ng Diyos. So, it is also stated uh, elsewhere, you will not let your holy ones see decay the Holy Spirit. So makikita natin, dito may ginawa ko ng pula, no? Nilagay, sinulat ko sa pula. Yung, I will give you the holy and sure blessings promised to David. Na? So, ikinatuparan rin ng Diyos ito. At ito, kung babasahin po natin sa King James Version, ganito po ating mabasa. And that he raised him from the dead, no more to return to corruption. He has spoken thus, I will give you the sure mercies of David. Ano yung sure, sure mercies of David? Yan ay mabasa natin doon sa Isaiah 55 verse 3. At King, uh, New King James na rin ang babasahin natin. Ang sabi ay ganito, Incline your ear and come to me. Hear and your soul shall live. No? Ito yung pangako ng ano, pagkabuhay na magmuli. No? Pagpapatuloy na buhay ng mga kaluluwa. Okay, pero mapansin po natin, sabi nito, I will make an everlasting covenant with you, the sure mercies of David. So, yung sure mercies of David, na sa NIV ay sinabing sure blessing promise to David, ito yung eternal covenant o everlasting covenant na ipinangako ng Diyos naman, Kano? kay David. At ito ay isinakotuparan ng ating Panginoong Heso Kristo. So, lahat ng mga hinula sa Old Testament natupad kay Jesus, therefore, siya na nga yung ipinangangako ng Diyos na magpapala sa lahat ng mga bansa at magbibigay ng kapatawaran sa lahat ng mga kasalanan. So, sa verse 39, ganito ating mabasa, the uh, through him everyone who believes is set free from every sin a justification you were not able to obtain under the law of Moses so under the law of Moses under the ceremonial law na no, saan ang, ang tao ay uh, ay ang mga Israelita no kapag nagkakasala ay nag-o-offer uh, na ng sacrifice pero hindi po 'yun nakapagpapalinis ng kasalanan eh ang tunay na mapagpapalinis na kasalanan, yung kamatayan, yung paghahandog ng ating Pranso Kristo ng kanyang uh, uh, katawang. Kaya nga dito sabi, through Him, through His death, everyone who believes is set free from ano, ever sin, a justification you are not able to obtain under the law of Moses. Sabi din sa verse 40, Take care that what the prophets have said, does that happen to you. Na, look, na, kasi sabi ng propeta, ang hindi makinig sa propeta ngayon, pupuksaing lubos sa gitna ng bayan. Kapag dumating na ang Kristo, na sinasabi ni Moses na, na dakilang propeta, dapat pakinggan at ang hindi makinig sa propeta ngayon ay pupuksaing sa gitna ng bayan. At ang sabi dito, sana ay huwag mangyari sa inyo yung mga sinasalita ng mga propeta. Take care that what the prophet have said does not happen to you. Look, you scoffers, wonder and perish for I am going to do something in your days that you will never believe even if someone told you. Sa 42, ganito ating mabasa. As Paul and Barnabas were leaving the synagogue. So, natapos na yung uh, pangaral ni Saul. So, no? So, uh, kinuwento niya yung history, naglanding sa ating Panso Kristo at yung ating Panso Kristo ang katuparan ng lahat ng mga pangako ng Diyos na binanggit niya doon sa ano, oh, ipinropesay ng mga propeta. So, sa so verse 42, tapos na yung lesson paalis na sila sa sinagoga at ganito ang kwento. as Paul and Barnabas were leaving the synagogue, the people invited them to speak further about these things on the next Sabbath. When the congregation was uh, was dismissed, many of the Jews and devout converts to uh, Judaism uh, followed Paul and Barnabas who talked with them and asked them to continue in the grace. Of God Okay Sa so verse 44 Ganito atin mabasa On the next Sabbath, Almost the whole city gathered To hear the word of the Lord So daging popular na sila no? uh, Siyempre yung nakaraang sabat Nangaral sila Sa Ibre Ito ay naibulong-bulong na sa mga tao At sa sumunod na sabat Ay napuno no? Yung uh, sinagoga Ano? ay yung buong city na eh. No? Ah, Siguro hanggang sa labas na ng sinagoga. No? On the next Sabbath, almost the whole city gathered to hear the word of God. Ang buong city na ang uh, nagkaroon ng interest na mapakinggan ang salita ng Diyos. When the Jews saw the crowds, they were filled with jealousy. Yan ang problema. They began to contradict what Paul was saying and heap abuse on him. So, yan ang problema pag pumasok na ang inggi. Imbis na matuwa sa magandang resulta ng pangangaral ni Apostle Pablo na inggit at yun ang nga, eh, eh, tinuligsa ano, at sinasalungat yung mga itinuturo nila Apostol Pablo. Sa so, first verse 46, ganito ang ating basa. Then Paul and Barnabas answered them boldly, We had to speak the word of God to you first. ay Since you reject it and do not consider yourself worthy of eternal life, we now turn to the Gentiles. For this is what the Lord has commanded us. I have made you life for the Gentiles that you may bring salvation to the ends. Of the earth. Kaya nga nagkaroon ng first missionary journey at uh, second missionary journey, third missionary journey. So sa mga journey ito, kaya nangyayari ito sapagkat yun ang utos ni Apostle Pablo. Na ang sabi ng Panginoon, I have made you light for the Gentiles that you may bring salvation to the ends of the earth. So, pansamantalang dito muna natin puputulin at yung mga nalalabing mga uh, verses dito sa Acts 13 ay ipapasok natin sa Acts 14. At uh, maraming salamat po sa inyong pagkinig at sana ay may natutunan kayo sa araw na ito at sana po ay naging pagkain ng inyong mga kaluluan. Muli kong aasahan na tayo muli magkita-kita sa susunod na video na aking gagawin. Ako po si Neme sa at ako'y nagpapasalamat sa inyo. Pinagustuhan niyo po ang video nito. Sana po ay mag-subscribe kayo. Iring niyo na rin po yung bell para sa ganon ay manotify kayo sa mga susunod pang video na aking pong i-upload. At sana po ay ilike niyo na rin po ito. At uh, kung gusto niyo pong makabahagi sa pangaral ng Ibanghelyo at ito'y may pangalat sa buong mundo, sana po ay i-share niyo po ito sa inyong mga kaibigan. At kung meron po kayong comment, sana po ay mag-comment kayo. At sana panoorin niyo na rin po itong mga video ito na nasa aking harapan. At uh, kung gusto niyo po mag-subscribe, so mag-subscribe po kayo dito. Pindutin niyo po ang bilog na ito na nasa aking likuran. Muli, ako po si sa Yuhay at labis po ako nagpapasalamat sa inyo sa patuloy niyong pagtatangkili ng aking channel.